If you wanna know kung sulit nga ba ang pagbili sa product na to, then just keep on watching. Welcome back to my channel. It's me, Irish Claudine. So, for today's video, gagawa natin ng review itong bagong release ng Squad, which is itong Squad Cosmetics na Happy Pot Multi-Purpose Pot. Ito siya. So, nabili ko to for only 99 pesos and yung kinuha kong shade is Top Notch. So, buksan na natin siya. Actually, 9 or 8 shades to, pero kinuha ko lang is isa. Kasi gusto ko lang muna siyang matry kung maganda ba, para naman malaman ko kung sulit na ba yung pagbili ko sa product na to. So, ayun, nabuksan ko na siya guys, at ito yung itsura niya. Ganyan siya, pag binuksan. So, dito sa likod niya is nakasulat kung ilang months siya pwedeng magamit, which is 24 months upon opening. So, manufactured siya July 2020 and may expire siya sa January 2024. So, meron siyang 3 grams of product at gawa siya sa PRC. At ang Squad Cosmetics is cruelty-free din sila na brand. So, buksan na natin siya. So, sa scent, amoyin muna natin siya. Amoy siyang matamis. Amoy siyang cream stick. Amoy matamis. Amoy siyang chocolate. So, yung kinuha kong shade is Top Notch. So, swatch na natin siya. O, ayan siya kapag inikot-ikot. Very creamy siya. So, ayan siya. Ayan siya. Kapag inikot, dalawang ganun lang. So, ito yung shade na Top Notch. So, maganda siya. Para siyang brown na red. Para siyang autumn. Para siyang red na brown. So, kaya isa lang muna yung kinuha ko na ito kasi gusto ko muna siyang matry kung maganda ba kasi, diba, kung hindi ko siya magugustuhan, sayang naman kung kunin ko yung 8 shades na 99 pesos din yun each. So, kumuha lang muna ako ng isa para kapag hindi ko siya nagustuhan, hindi ako magre-regret na kinuha ko yung buong collection. Talagay ko dito yung mga swatches nila, mga iba pang shades, para meron din kayong pagpipilian. So, itong multi-purpose pot na to is pwede nyo siyang magamit sa eyes, cheeks, and lips. So, simulan na natin siyang i-apply sa aking eyes, cheeks, and lips. So, meron lang akong salamin dito sa tapat para makita ko yung swatch niya. So, ayan. Kapag iniikot ko siya, nag-iiwan siya ng fingerprint dun sa sa pan. Ayan. Kita niyo ba? Yung fingerprint ko naiiwan dun sa pan. Hindi siya masyadong makintab. So, try natin siya sa cheeks. So, ayan. Blend na natin siya. So, madali siyang ma-blend. Hindi siya nag-i-stay lang. Nabi-blend agad siya. Nakaset na rin pala ako ng powder. Naset ko na rin yung mukha ko ng powder. Kaya, good pa rin siya kasi, diba, kapag ka yung ibang lip tint or ibang cream, kapag ka nag-set ka na ng powder, is nagbubuo-buo na siya dyan. Ito hindi. Good siya. Ayan, ang ganda niya. Dito sa salamin, napaka-ampula niya na. Pero, sa camera, hindi pa siya masyadong nakikita kasi paliwanag. Madali lang siya i-blend at higit sa lahat, hindi siya nag-i-stay. Kung saan mo lang siya dinat na ganun, hindi siya nag-i-stay. So far, maganda siya. May onti siyang glow. Ayan. Meron siyang glow na hindi naman dugyot tingnan. Pero ang ganda niya. Ang ganda niya.
So, try naman natin siya sa eyes. So, ayan. Mapula na yung lids ko. Madali lang siya i-blend kahit madaming folds yung lids ko. Hindi siya nagsiset. Hindi siya nagsiset sa mga fold ng lids ko. Tsaka, madulas siya. Hindi siya hirap i-blend. So, ayan. Ayan yung kinalabasan niya. So, ayan yung kinalabasan niya sa lids ko. Tsaka sa cheeks. Ayan na siya. So, buburahin ko lang yung aking lip tint at papalitan ko siya netong multipat. So, yung lip tint kasi na ginamit ko is sa detail, which is ito. Ito. In the shade Micaela. Tama ba? Yeah, in the shade Micaela. So, ayun, natanggal ko na yung aking lip tint at lalagay ko na to multipat sa aking lips. Parang may pagka-ano siya sa lips. May pagka-orange. Para siyang powder matte finish. Powdery matte finish. So, ayun, happy na ako sa tsura ng lips ko. Mukha siyang peach pag nasa lips. Mukha siyang natural sa lips. Mukha siyang peach. So, ayan na siya sa eyes, cheeks, and lips. So, dun na tayo sa final thoughts ko. So, ang masasabi ko dito is very affordable siya. 99 pesos at tatlong gawain na yung kaya niyang magawa which is yung sa eyes, cheeks, and lips. So, dun pa lang sulit na. Kapag on the go ka at ayaw mo ng marami kang bit-bit, pwedeng-pwede na to sa'yo. At kung estudyante ka, pwedeng-pwede na rin to sa'yo. Konting dot mo lang is meron ka na kagad blush at i-blend mo lang ng maayos. Ang ganda na ng result. Ang ganda na ng resulta niya. Mas natutuwa ako sa kanya sa cheeks kasi parang natural lang yung nabibigay niya sa akin na finish. Natural lang yung nabibigay niya sa akin finish at meron siyang glow na hindi dugyot, hindi pawis, tingnan. Healthy na glow. Ayan. Yung kapag natamaan ng araw is nag-glow siya. So, pasensya na kayo sa mga pimples. Alam niyo na na. So, ayan siya. So, I will highly recommend this Happy Pot by Squad Cosmetics. So, mabibili nyo to sa Lazada and Shopee sa kanilang official store. So, abangan nyo kasi minsan nagsisale din sila. Katulad nito, flower lip oil na 99 pesos lang din. At 49 pesos ko na lang siya nakuha nung nag-88 sale. At ang bilis ng shipping nila kasi kinabukasan lang dumating na agad siya sa akin, which is good. So, that is it guys for today's video. I hope you like it and don't forget to subscribe and hit the notification bell down below para updated kayo sa aking mga upcoming videos. And follow me on all my social media accounts at Irish Claudine with 3 sa dulo in Instagram, Facebook, Twitter. That is it guys. And if you have a video suggestion, just comment down below and gawin ko yun para sa inyo. See you in my next one. Bye!